Hi guys, this is Eli and ito ang first attempt ko ng isang unboxing video. So bali, ang i-unbox natin ay galing sa Lazada and ito po siya. Ang in-order ko actually ay isang car mount na cellphone holder. Kasi actually, pag nagwe-waze ako, tuwing nagdadrive, ang hirap ng either hawak mo yung cellphone, delikado pa, di ba? Tapos yung pa siya, kahit nakalapag lang sa tabi mo, mahirap din yun. Or sa lalagyan ng pariya, lalo na kasi umuuga yung cellphone. Ang kinuha ko yung car mount na Bavin brand from Lazada. So, currently mura lang siya, mga less than 200. So, maganda naman yung reviews niya. Out of 985 ratings, nasa 1, 2, 3, 4 and a half star siya. So, kaya ako siya pinili. And with that being said, buksan na natin. Tingnan natin kung ano yung tsura. Okay, so ito na nga ang Bavin na car mount. So, nakasulat dyan baliktad kasi sa camera. Ano ba yung nakalagay? Car phone suction cup bracket. Okay. So, sakto lang naman yung packaging niya. So, ganito pala. Sorry. And, sana natanggalan na natin sa bubble wrap. Okay, buksan na natin. Dali, medyo rushed yung pagka-bubble wrap sa kanya kaya yung kahon. Pero okay lang, mura lang naman to So, ito ang first one is ito na yung mount. Ay, sabi ito i-rest yung cellphone. Fasten siguro dun sa dumidikit. Second one, dalawa lang ang laman actually. So ito yung pangalawa. Ito naman po yung suction mismo na ididikit mo sa dashboard. Ayan. So makapit daw talaga ito, pero ayoko munang totally tanggalin kasi test ko to sa kotse. Pero hindi na kasama sa video yun. Unboxing lang tayo. So, actually ito daw washable and pag nawawala na yung dikit niya, so pwede mo siyang ma-reuse over and over. So, very useful yung car mount na to. Pwede mo siyang actually idikit dun sa iba, kahit sa taas lang ng aircon, kung nasan yung aircon nyo. And so pwede siya sa Waze. Pwede niyong gamitin habang nagwe-Waze or habang nagta-time-lapse kayo. So pwede niyo tong gamitin habang nagwe-Waze kayo. Or pwede niyo rin gamitin kung nagpa-vlog kayo habang nagda-drive. Di ba yung time-lapse o gusto niyo lang pakita ko saan kayo pupunta. So yun lang siya. Dalawa lang yan. I-assemble natin tapos tingnan natin ano yung itsura. Ito pala yung, aside from the suction, yung feature na to na i-extend rin pala siya. So, ganito yung dikit niya sa kotse, ganito yung dashboard mo. Yan. So, pwede mo ma-adjust na ganito. Sasara mo. Expand. And voila. Expandable. Yan ang mahaba pa. Dahan-dahan tayo. Ganun lang. Yan, hanggang dyan lang siya. Yan na yung pinakamahaba niya. Para sa mga cellphone na malalapan, kayo magalala, adjustable siya. So, nag-click in place rin. Yeah. Tapos kung gusto nyo lang ibalik sa dati, pindutin nyo lang to. Tada! So, para ipagkabit, itong dalawang to. So, yun, di ba, bilog. And ito, kailangan nyo muna siyang tanggalin. So, kasi pag di tinanggal, hindi magkakasya dito sa peg na ito. Okay, so, wag pala totally tanggalin ito. Luwagan lang rather. Tapos saka siya ipapasok. So, para ikabit itong dalawang parte na to,
kailangan nyo lang, nakikita nyo to, itong ano na to, hindi mapapasok kayo ng todo. So kailangan huwagan nyo siya habang nakadikit sa peg. Kasi ngayon pwede na. Sige. I-reattach nyo lang in place. And there you have it. Ito na po ang inyong car mount from Bavin. So again, available sa Lazada. Mga let's say 150 pesos siguro or something. Nalimutan ko eh. So ita-try out natin siya. And then magda-drive around a bit tayo, magta-time lapse. Para ma-see kung matibay nga at kakapit ito sa kotse. So let's go. Okay, so tapos na tayo sa test run nung car mount na yun. Naiikot naman natin siya. So, ito ang aking mga feedback. So, hindi ganun kalakas yung kapit niya sa dashboard ng kotse. Maybe because napibigatan ata sa iPhone. Pero it defeats the purpose of the extendable, retractable feature ng car mount mismo. Pero, hindi naman siya natatanggal kapag nilalapag ko yung kapitan. So, kailangan ng visual demonstration eh. Kaya lang nandun na sa kotse, i-ano ko na lang. So, di ba nakita nyo na naaangat yung car mount? Kailangan ko siyang i-baba all the way. So, it has to be all the way down. And then, literal na parang nakapatong mismo yung phone mo sa dashboard na rin. So, ano naman, pag ganun yung setup, ano naman siya, hindi na natatanggal, hindi na tumataob, nagtitip over yung phone. So, parang ano lang siya, ang alalay niya is 50%. I would say 50% support siya sa phone mount. Overall, manageable naman. So, I would still continue to use it. Napansin nyo, di ba, nanginginig yung kotse ko dun sa time-lapse video habang nag-drive tayo. Hindi naman siya yung suction hindi naman natatanggal. Tapos pag dumadaan sa lubak or sa humps, hindi rin natatanggal. So, plus points naman yun kahit papaano. Overall, worth it naman siya sa price na yun. So, you can check it out kung gusto nyo. So, ayun lang. That concludes my first unboxing video. And again, this is Eli. And makikiuso ulit ako. Please like, share, and subscribe. Thank you guys and good night. Stay safe out there.